One of the reasons kung bakit masarap magpunta sa Japan bukod sa food, weather, culture at tourist attractions ay ang shopping. At kung mahilig ka sa fashion, siguradong familiar ka sa mga sikat na pre-love shops doon gaya ng Second Street, Ragtag, Mode Off at marami pang iba. Ako mismo aminado akong hirap magpigil kapag nakakakita ng authentic at branded items na sobrang affordable. Pero alam nyo ba, hindi mo na kailangang lumipad papuntang Japan para ma-experience ang ganitong klase ng shopping. Dito mismo sa Angeles City, may place na nagbibigay ng parehong thrill at excitement sa mga fashion lovers. This is AK Closet, located on the 5th floor of Beauty Derm Headquarters along MacArthur Highway. Pagpasok pa lang, para kang nasa isang curated fashion boutique. Ang daming branded pieces, designer clothes, jackets, dresses, blazers, pants, at marami pang iba. At ito nga ang catch. Itong white Zara crop blazer na suot ko, nakuha ko lang ng 500 pesos. Yes, imagine from its original price na nasa around 6,000, naging 500 pesos na lang. At itong Zara denim jacket, 500 pesos lang din. Pero wait, may mas exciting pa. This authentic Gucci bomber jacket, 1,500 pesos lang. At ang mas nakakatuwa, personally owned ito ni Beauty Derm President and CEO Ray Anicochetan. Dahil nga po yung A-list avenue natin, mga brand new bags naman and clothing. Dito naman, nag-umpisa lang sa mga damit ko na gustong imay ng aking mga followers. Ngayon, ay pinalaki ko na po siya at inopen ko na. So, mga gamit po namin at mga sinashopping ko rin abroad ay nandito na rin sa AK Closet. As low as 350 po, may mga Zara, H&M, Uniqlo. At magaganda po condition yung iba. Ayan, Tommy po yan. Ayan, di ba? Nalabhan lang. Tapos dito talaga yung mga, alam niyo naman po, krisis. Pero syempre, talagang kailangan nating magdamit, di ba? Kailangan natin ng panregalo. Punta na po kayo dito sa Beauty Derm Building. Nasa 5th floor po kami. Lahat ng makikita rito ay pre-love pieces mula mismo sa personal collection ni Miss Raytan. Kaya kung mahilig ka sa branded finds, talagang para kang treasure hunting dito. At hindi lang ordinary shoppers ang makikita rito, ha? Natsyempuhan pa naming namimili si Binibining Pilipinas Globe 2024 Jasmine Bungay. Yes po, even before it was officially launched, nakapag-roam around na ako dito, nakapag-shop na. So actually this blazer that I'm wearing is from Zara. I got it here from, I think, 500 pesos also. So, di ba, look. Kaya I'm so happy to be back again para makapagsuyod ulit at makahanap ng mga gandang damit. Nitong opening day pa lang, dagsa agad ang mga customers na excited makahanap ng kanilang next fashion gem. Kaya kung gusto mo ng designer fashion without spending designer prices, AK Closet might just be your next favorite shopping destination. Magiging masaya po kayo pag alis ninyo dito kasi yung 2,000 pesos mo ay napakarami mo nang mabibili. Mondays to Saturdays po tayo, kahit holidays po ay open po tayo. So 10 a.m. to 7 p.m. po. So hindi na po need ng appointment, pwede pong walk-in. Nasa Facebook din po, AK Closet po sa Facebook, sa Instagram, AK Closet 2026. Japan thrift vibes, luxury finds at budget-friendly prices all in one place right here in Angeles City. This is Patricia Mamamud on the spot.